Ang first batch ng payout ng cash assistance ay ibibigay sa 4 na barangay ng lungsod, kabilang ang Barangay St. Joseph, Barangay Maytunas, Barangay Isabelita at Barangay Addition Hills. Gaganapin ang distribution sa barangay hall ng bawat barangay. Mano-manong ibibigay ang ng mga kawani ng City Treasury Department at ng City Social Welfare and Development Department ang mga cash assistance. Para maiwasan ng overcrowding, hanggang 50 individual lang ang papayagang makakapasok sa venue kada oras. Magbabantay rin sa tamang pagpapatupad ng health protocols ang mga tauhan ng San Juan Police at Bureau of Fire Protection of BFP sa bawat lugar. Ang mga claimant na nakatakdang mabibigyan ay ang mga benepisyaryo mula sa Social Amelioration Program o SAP 1 at 2 ng nakaraang taon. Kabilang na ang mga waitlisted at 4Ps na nakalista sa official list ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Mamamahagi rin ng cash assistance ang San Juan LGU sa mga individual na pending pa ang verifications. Iikot naman sa naturang mga barangay si San Juan City Mayor Francis Zamora kasama sina National Action Plan Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Adizon, DILG Undersecretary Jonathan Malaya, DSWD Undersecretary Feliciano Bujungan at San Juan City DILG Director Silvestre Barrameda para obserbahan ang payout ng mga ayuda. Nagsimula ng pasado alas 7 ng umaga ang pagbabalidate at distribution ng cash assistance. Maayos ang sistema dito, bagamat first come first served basis ang pinapatupad. Ang unang 500 beneficiaries lamang ang makatatanggap ng ayuda kada barangay. Paliwanag ng Las Piñas Public Information Office, ginamit nila ang nagdaang araw upang paghandaan ang payout ngayong araw sa lahat ng 20 barangay ng Las Piñas. Kung mapapansin ninyo, sa ibang lungsod hindi sabay-sabay ang pamamahagi sa lahat ng barangay. Dito, planadong lahat ng barangay ay may matatanggap sa araw na ito. 124,000 na beneficiaries ng buong lungsod na may budget ng 501 million pesos mula sa national government. Nakabantay naman ang kapulisan upang mapanatili ang physical distancing. Ang mga walang mask o face shield hindi pinapapasok. Maliban dyan, hinikayat rin ni Yusek Malaya ang mga LGU na gawing digitalized o gumamit ng computer o gadgets sa pamamahagi ng ayuda. Magandang ehemplo niya ang Caloocan City na gumagamit ng tablet para sa encoding ng mga benepisyaryo. Dagdag ng opisyal, dapat nang magsimula sa lalong madaling panahon ang ibang LGU na hanggang sa ngayon ay hindi pa nagsisimulang magbahagi ng ayuda dahil sa matinding pangangailangan ng publiko. Paliwanag ni Yusek Malaya, bago pa magmahal na araw, inilabas na ng DBM at ng DILG ang kanilang circular hinggil sa cash assistance. Lunes na ibaba na ang pondo sa mga LGU. Martes dapat na isaayos na ng mga lokal na pamahalaan ng payroll at Miyerkules ay nakapagsimula na sana ang mga itas na payout. Simula na ng manduluyong LGU ang pamimigay ng 1,000 pesos kada individual o maximum 4,000 pesos sa isang pamilya dito sa barangay Hagdan, Bato, Itaas. Nasa 2,030 benepisyaryo dito ang bibigyan ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan sa loob ng 3 hanggang 4 na araw. Mismong mga tauhan ng City Social Welfare and Development Department ng lungsod ang magbibigay ng ayuda. At para masiguro ang physical distancing at maiwasan ang pagdagsa ng mga tao, by street ang pagpunta dito sa loob ng distribution area. At hindi muna pwedeng lumabas ang mga residente sa kanilang bahay kung hindi tatawagin ang street na kanilang kinabibilangan. Ayon kay Mayor Menchie Abalos, cash ang kanilang ibibigay sa mga residente upang mabigyan sila ng pagkakataon na mabili ang iba pa nilang pangangailangan tulad ng mga gamot at mga bitamina. Dagdag ni Abalos na nais nilang maibigay ang pera sa lalong madaling panahon sa mga pamilyang lubhang naapektuhan ng Enhanced Community Quarantine. Sa kabuuan, ang pondong tinanggap ng lungsod mula sa national government ay nasa higit 360 milyong piso. Inaasahan na 80% ng populasyon ng lungsod na nabibilang sa low-income families ay makatatanggap ng ayuda o katumbas ng 91,250 na pamilya. At ngayon, 2,000 residente ang target na mabigyan ng tulong ngayon ng lokal na pamahalaan sa naturang barangay. Ang ilan nga sa kanila, madaling araw pa lamang ay pumila na upang makuha ang 1,000 hanggang 4,000 financial relief sa kanila. Maituturing na pinakamalaking barangay sa lungsod ang barangay Commonwealth at nasa 64,000 na pamilya ang bibigyan nila ng tulong. Sinusubukan naman ng barangay na i-manage ng maayos ang dami ng mga taong kumukuha ng ayuda upang hindi masakripiso ang kanilang kalusugan. Mahigpit na pinapatupad ang health protocol at scheduling system. Pinapauli muna nila ang mga residente na
nagsisimula umano ng pagsisimula ng payout ng ayuda sa mga barangay. Aniya, maliban kasi sa pag-withdraw ng pera, ay may proseso pang ginagawa ang kanyang mga tauhan para matiyak na magiging maayos ang pamamahagi ng mga pera. Magugunitang may isang barangay na umabot ng madaling araw ang pamamahagi ng ayuda. Sinabi naman ni DILG Officer in Charge Yusef Bernardo Florence na nasa 10% na ng mga LGU sa NCR Plus Bubble ang nakapamahagi na ng ayuda at pa sila sa mga LGU na hihingi ng excess. Ito ang ikalawang araw ng pamamahagi ng ayuda sa lungsod kung saan bawat beneficiaryo ay tatanggap ng 1,000 cash at hindi hihigit sa 4,000 kada household. Gaya na lamang ni Tatay Reynato, dalawa lamang sila sa kanilang pamilya, kaya otomatikong 2,000 ang natanggap nito mula sa pamahalaan. Dalawang anak naman sa kanilang bahay ang kasama ni Ate Lila, kaya 3,000 piso ang natanggap nito ngayon. Ay, salamat po kasi kahit paano malaking tulong din to kasi ilang linggo rin tayong na lockdown. Kaya maraming salamat sa mga ayuda yung nagkakalot ng gobyerno natin. Pagkakasya na rin, sinutong ang natanggap nitong ayuda sa kanyang pamilya, pero gayon pa man, nagpapasalamat ito sa pamahalaan. 4,000 ang natanggap ko, lima kami sa pamilya. Malaking tulong na rin naman yung 4,000 sa ngayon. Hindi naman madali kasi ano naman sila, accommodate naman sila. Walang problema sa pag-aasikaso natin. Maraming salamat din kasi kahit pa paano, malaking tulong din to. Sa panahon na ngayon, salamat. Sa barangay 98 na mga pamilya ang mga beneficiaryo ng naturang ayuda, pero dapat masusunod ang minimum health protocol. Ayon kay Chairman RP, hindi nila pwede pagsasabay papuntahin ang mga kukuha ng ayuda. Kaya gumawa ng sistema ang barangay sa proseso ng distribusyon ng naturang ayuda. Oo, na-prepare yung mga buwan, kung sila pumunta. And the rest, tatawagin na lang kung natapos na yung fight, papayag ko lang para at least mabilisan at hindi magkakaroon ng sunod-sunod. Magkaroon ng social distancing. At bali, magkakaroon na rin ng person na hanggang doon lang muna sila, hindi sila nagpapasa. Para ang social distancing at the same time, yung secure yung social at sila ng bigay. Ipinaliwanag naman ng Pasay Social Welfare and Development Department na ang ginawang sistema ng pamamahagi ng ayuda sa mga barangay ay alphabetical basis upang mas mabilis ang distribution. Sa loob kasi ng 24 na oras matapos isinusil ang pangalan ng mga beneficiaries sa kanilang barangay hall, dapat nasimula na ang validation. Ito po, ginagawa namin alphabetical order upang mapadali ang distribution. Halo-halo na po ito, meron po 1,000, 2,000, 4,000 para sa mga beneficiary na mananagot po ang ating kababayan na tumanggap ng status.
kung bakit hindi sila makapagbigay ng maramihan, pwede naman nilang manghingi ng extension sa local government units. Kasi kaya ito rin yung purpose namin para nag-iikot kami. Papayagan lang ang LGU na mag-extend ng payout kapag nakita ng DSWD na may health risk sa pamamahagi, kulang sa venue para maipatupad ang social distancing, kulang sa personnel at marami mga nagsasakupang benepisyaryo na umuwi sa probinsya o hindi na makontak kaya hindi agad mabigyan ng ayuda. Ang unang LGU na manahihingi ng extension ay ang Quezon City. Aminado kasi si Mayor Joy Belmonte na malaki ang populasyon sa lungsod at pahirapan ang pagpapatupad ng mabilis na payout. Sa ngayon, nakausap na ni Belmonte si DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya hinggil sa posibleng paghingi ng extension. Samantala, bukod sa extension, para maiwasan din ang siksikan, gilid ng DILG, hindi na uubra ang first come first served basis. Dadagsaraw kasi talaga ang tao kapag ganito ang sistema. Kaya ang dapat pairalin, maayos na scheduling. Napakahalaga po ng scheduling system. Ito oras mo, alauna. Ikaw naman alas 2. Yung iba naman may umiikot na trompa. Lahat po ng alauna. Okay, pwede nang pumunta sa barangay hall. May mga ganong sistema. Kailangan po ganun. Kung walang scheduling, naku, dagsayan. Hindi kakayanin. Kapag naman hindi sumunod ang mga LGU at hindi pa rin maayos na naipatupad ang health protocols, maglalabas na ng show cause order ang DILG laban sa mga ito.